Tuwing bumibili ka sa pirata, pumapatay ka. Pinapatay mo ang kabuhayan ng libu-libong pamilya. Pinapatay mo ang pangarap ng kay Raming gustong maging singer. Pinapatay mo ang industriyang nag-aaliw, nagpapatawa at nagpapaiyak sa atin. Sa piracy, natutuyo ang pondong paggawa ng musika at pelikula. Ubusin natin ang pirata. Suportahan ang gera laban sa piracy.